Kuya Munti. Siyempre, di yan magpapabaya. Ha? 500. Dalag ka naman. Yan. Yan ha. Isang ninong pa lang ang nakikita ko, ano? Nasa na yung isang ninong? Ayan! Si... Ninong Karding! Ayan! Yan! Thank you sa tahan, ano? Thank you sa tahan, ito na ba? Sino ba? Ayan, siyempre, hindi yan magpapakaya. Ayan, si Paring Inis. Siyempre, ninong na yan ngayon. Dating kumparing, ngayon ninong na. Alam, 500 piso para kay Ninong Inis. Aba, talaga naman. Aba, yung mga kapatid yata ay parang nagpapatik-tikan pa, ano? Sino kaya ang mauna dyan? Yung mga kapatid. Ha? Yung pamangkin. Mga pamangkin. Apa naman. Alam nga namang pabayaan natin itong ating tiyuin at tiyain, ano? Ha? Sige, tuloy-tuloy po. Yan po ang nais na magbigay ng pagbati. Okay. Alam ko yan. Si Paring Joel, nag-ano lang yan. Nag-receive yan. Ayan na. Si Tita Vilma. Ha? Tita Vilma at si... Sino to? At si Ate Charit. Siyempre, hindi niya matitiis ang kanyang kuya, ano? Ayan na, ayan! Sister, ang ating bisita ngayong gabi, Sir Kaliha, 500 piso. At si Tita Vilma, siyempre, tig 2,000 yan. Ha? Oh, 2,000, kahit tagina, 2,000. Apa. At naman din naman ang kanyang kapatid, 2,000 din. Ano? Minus 1-0. Ha? Tig 2,000 yan. Ha? Yung mga pamangkin ko. Yan. Parang wala yung isa. Nasaan yung isa? Dalawa pa lang. Dalawa pa lang yung nakikita ko, mga kapatid. Ano? Ha? Wala pa. Yung kulang pa ng 2. Yan, pwede na yan. Pwede na yan. Baka naman po ang inyong ipagkaloob ay maluwag na tatanggapin niya ng ating sige na, ibigay mo na yan. Ha? Ano, ito na! Si Tita Maye. Ha? Yan, 5,000. 5,000 yan. Mahal-mahal na kapatid. Talang ka naman, ha? Ayan. Yung manok ako. Ha? Siyempre, may manugang yan. Nasaan yung manugang nito? Nasaan? Magpakilala ka naman dito. Ha? Ayan na, lumalabas na. Sa lahat po ng mga kamag-anak nagkakasalin sa araw na bukas, welcome po kayo magbigay ng pagbati. Siyempre, aba! Kulay ko! Palak ka naman. Ha? 1,000 piso mula sa kanyang manugang, ano? 1,000 piso. Pinabati niya ang kanyang mama. Ayan, ha? Bukas naman, kay Papa mo naman ikaw magbigay, ano? Ngayon, kay Mama muna. Yan. Sino pa? Sino? Ayan! Sino yun? Pwede ba ka naman papayayan? Hindi niya magpapabayay? Yan. Pinati na ang kanyang bayaw, ano? 500 piso. Parang maubusan ang kambutis dito. Ha? Oh. Nasa na yung mga pamangkin naman? Nagsabit na yung anak, yung manugang, yung mga anak, ito na. Si Paring Carpo. Siyempre, 500 piso yan. Isus. Isang ragotrot lang ng resort yan. Isus na reus. Paano wala yan? Ano pare? Yan.
sino pa dyan? Yung aking kumpare, di pa nga nalabas? Nag-ano na yun? Nagbubukod na ng pambigay. Ano kaya dyan kung iubos ko na itong 2,000 ngayon? Ha? Huli po! Doon sa gusto magbigay ng pagbati, welcome po kayo. Ano? Magkano po ang inyong ipagkaloob, ay malugod na tatanggapin niya ng ating bagong pagtataliing puso sa araw ng bukas. Ano? Yung mga pamangkin, isang pamangkin, isa yata ang pamangkin mo dito, Tito Carlet. Ano? Ha? Sige na. Okay. Magro-roll call na ako. Ay, ito. Ang kanyang kaibigan, ang aking bayaw, nagbigay ng pagbati. Yan. 1,000. 1,000 yan. Ha? Okay. Sige po, tuloy-tuloy lang ha. Ano? Yung kumpare ko, bibigay ng pagbati. Welcome po kayo. Napakahaba pa ng oras natin. Ha? Samantalahin na po natin ito kasi isang beses lang ito sa isang taon. Ha? Sino ka? Ayan, si Ate Mian. Si Ate Mian. At saka si... Ha? Sino? Yan, si Ate Mian. Pamangkin niya ang kakasalin sa araw ng bukas. Ano? Sige, tuloy po. Tuloy. Parang si Mading Ilbi, di ko pa nakikita ang sumapit, ha? Si Mading Ilbi? Ayan, ang kanyang pamangkin. Nagbigay namin ang satan. Yan, 50 pesos sa kanyang anak. Mahulog. Okay. Dito, punta sa ating mga kabarangay na narito ngayong gabi. Yung gusto magbigay ng pagbati, welcome po kayo. Ha? Ito na, ang butitiro ng Maynila. Siyempre, manda ang piso yan, Jesus Marius. Isang ragutrot lang ng razor yan ay, Jesus. Wala pa yung tip yan, ha? Yaan yung porsyento niya. Yung tip, bukas na ibibigay, ha? Yung kay Barikan po kanina, porsyento pa lang yan. Wala pa yung tip yan, ha? Bukas niya ibibigay yan sa kanyang theory, ha? Nasa ha? Ay, nakita ko na! Ang Rubin Padilla ng Barangay Malaya para Joel. Siyempre, 5,000 para sa kanyang theory. Ngayon yung isang zero ko na, ha? Bukas, parang tagilid pa rin. Magayin na nakit yung isa. Lolo mo! Bukas naman. Bukas naman sa kanyang tita. Tuloy naman yan. Ano? Meron pa ba gusto humabol doon sa mga ninong-ninang, sa mga kapatid? Humahabol pa ba? Dahil sa mga pamangkin, parang tatatlo pamangkin mo yata. Meron pa ba? Marami pa? Sino pa? Ayan.
Wala. Sige na. Sige, ano ba? Gusto niyo pagpahingin na natin ito? Pamangkin nila. Ha? Yung pamangkin daw na si Ate Lea. Nagpulang si Kuya Raymond. Babigay niya ng pagbati yun. Tawagin mo. Kasi siya na... Wag mo na tawagin ito. 1,000 para sa kanyang tita. Ha? Ay, lakad. Sa ating kakasali sa araw bukas. Maraming salamat po sa inyo lahat. At hindi na po na nagtatapos ang ating programa. Meron na po tayo bukas. Bukas natin ang itutuloy. Sige na po, magpahinga na po kayo. At para bukas, ay may lakas kayo. Yan. Sige na. Tuloy pa? Yung pag-sister po, yung mga regalo. Yan. Kapit ka na ba? Yan. Dito sa kabila. Magandang gabi po sa inyo lahat. Yan po ang aking training at papalit bilang MC sa sunod na panahon. Napakaganda po ng bubis niyan. Kaya masasayahan po kayo. Congratulations po sa kakasalin sa araw ng bukas. Ito po yung 10 taon ko na pong hinahangad na magpakasal itong dalawang maglobya nito. Simula po ako lumagit po noong barangay 2013. Sila po at nakiusapan ko na magpakasal. Pero ngayon lang, dahil hinimok na kanyang mga kapatid at mga pamangkin. Kaya pinapauna ko na po ang pagbati kay Juan Carlet at kay Maringina. Ito ang pinaka sa araw ng bukas, huwag po kayo mawawala. Ang pinaka-highlight sa pag-isang dibdib ni Giging Ligang na asawa na ni Paring Carlet. Huwag po kayo mawawala. Sumasama tayo bukas, ha? Ako po ang magiging tagapagpadaloy ninyo. Kasama po ang nag-MC ngayon. Dalawa po kayo mag-MC bukas para masayahan po kayong may Uli po, magandang gabi po sa mga mag-ininang sa araw bukas, sa mga kapatid, sa mga pamangkin, sa mga bisita ni Paring Carlet at ni Maringina. Tayo po ay sama-sama dito ngayong gabi hanggang bukas na alas 6 ng gabi. Muli po, maraming salamat at tayo ay nagkaisa, nagkatuwa dito sa isang gabi. Ito ang huling pagiging dalaga ni Maringina Kasilinan. Bukas po siya ay Maringina na. Muli po, maraming salamat at magandang gabi sa inyo. Aspili. Ayun dyan sa bangko. Ayan.